marami naman sila to. Ito ka. Takto na nag-book. Good na kapon. Baga ako. Liwa ko na sa ligang ako. Magagawin na ba yan? Babae uminom pa. Tibun. Kaya kailangan para dyan pala. Kaya pag pwede mo sang ilis-lihis na. Kala ko para sa barya. Maganda pala si Mrs. mo, pwede mo lang kumain doon ha. Text message natin mamaya. Meron. Darating yung TV ko mamaya eh. Yung? Yung TV ko mamaya darating eh. TV? Order ka? Ano eh, ano mo sa ano? Plan? Yung ano? Crash mo? Okay, kana. Yung hulog na, yung Cash na. Crash niya? Gano eh? Umabot ng 23 ata. Oh? Ganun yung mga kontor ng misis mo ano?